ngayon guys, yung vlog ko ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano nga ba na ang isang color ay maging instant maraming color. So, isang click lang to guys. Mag-iiba na kagad yung mga color niya. Maraming color na yung magagawa niya. So, nakita nyo sa screen guys, from color green to maraming color. Ayan. So, yan yung ituturo ko sa inyo ngayon. Kasi, bagay talaga to sa mga nag-e-edit. Napakalaking tulong nito guys. Tulad itong nag-e-edit. At kahit sa mga hindi editor, yung mga nag-e-edit din paminsan-minsan sa Picsart. Kasi napapadali nito yung pag-edit natin, yung paggawa natin. Kasi may instance na may sinisearch tayong halimbawa ribbon. So, yung makita mong ribbon sa Google is color red lang. Pero yung hinahanap mong ribbon is color blue. Ngayon, di mo mahanap yung color blue. So, di mo alam kung ano yung gagawin mo para maging color blue siya. Mahirap kasi pag tapalan ng blue guys, mahirap. Minsan, pangit na yung design. Halata na siyang tinapalan lang. So, ito talaga hindi halata kasi iniba lang yung color. Walang nasira. Color lang yung naiba. Okay? So, yun yung ituturo ko sa inyo ngayon. So, from color green to maraming green. Okay? So, panoorin nyo to guys. Na nga, punta tayo sa ating Picsart. Yan. And then, so, kung wala pa kayong Picsart guys, mag-download muna kayo sa Play Store. And then, click natin tong plus sa gitna. And then, ayan na yung green na ribbon. So, from color green to maraming color na iba-iba. So, ang unang nyo i-click is itong tools. Click nyo lang yan. And then, punta kayo dito sa adjust. And then, punta kayo dito sa U. Ayan, U. H-U-E. Ayan, U. And then, ito naman guys, itong pointer na to, i-drag nyo yan kahit saan, and then dyan na magkakaroon ng iba't ibang color sa pag-drag natin yan. Okay, tingnan nyo. Ito na no. Ayan. So, unang drag, meron tayong mint green. Pangalawa, naging blue na siya. Ayan na. And then, dark blue to violet to purple to red, pink. Ayan. And then, dito naman tayo sa kabilang side. Ito naman. Ayan, yellow, green, yellow, orange, red, pink, and dark purple. So, ganun lang kadali guys, magpaiba-iba ng color dito sa Picsart. So, hindi lang basta picture or PNG, pwede rin background guys. So, kahit na gusto nyong ibahin yung color, basta same design, pwede nyo itong gawin guys, i-try nyo. Try nyo lang, yan o. So, from color green, naging instant, marami siyang color, ayan o, paiba-ibang color, ayan. So, tulad ko guys, ito lang yung ginagamit ko. Green lang yung ribbon. Ito lang yung meron ako dito na nakasave ako. Ngayon, kung gagamit ako ng color pink na ribbon, itong process lang yung ginagawa ko. Ginaganyan ko lang siya. And then, ayan na yung color pink. So, limbawa ayan na yung iniba ko na color. And then, i-check nyo lang yan. And then, okay na. Ready to save na siya. And then, click nyo to. At agad masasave yan sa inyong gallery. Okay, punta tayo sa ating gallery. Ayan na, Picsart album. So, kung mapansin nyo guys, nag-iba lang yung color niya pero yung design hindi siya mababago. Color lang talaga. Okay, di ba? Napakagaling, napakaganda, napapadali yung pag-iba-iba ng color natin. So, ayun lang guys, yung vlog ko ngayon. I hope na after nito mapanood ay alam nyo na kung paano magpaiba ng color agad. Okay? Thank you for watching!